Kayo na nang aabuso, kayo nang gumawa ng illegal, kayo pa ang naka ng challenge. Kaya wag kayo masyadong naghanga-hanga sa mga jutang jenemis na mga artistang pokpokita at mga artistang nakikinabang sa kaban ng bayan. Nilalabag na nila ang batas natin, batas ng Diyos, batas lahat, at garapal ang ginagawang ng mga buwakaw na ito. Lisa, ha? Huh? Sabi pa dito ni, ano, ni, ah... Uh, itong ngiwi din. Si Abalos, Los. We recognize the challenges faced by our officers during the implementation of the suspension order and we, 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 commend their professionalism and dedication in upholding the law amidst any resistance encounter. Na kayo pa ngayon ang nagkaroon ng, ano, challenge? You challenge? Ano sabi niya diyan? Okay? The, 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 challenges na hinarap? Eh, pang-abusos niyo, kayo na nang-aabuso, kayo na gumawa ng illegal, kayo pa ang nakaspace na challenge. Saan ba kayo pinanganak? Sa empyerno? Mga hayop to, mga to, mga palangga. Again, you have to move now or never. Dahil ang presidente nyo ay isang bangag ang nag-utos para tanggalin si Governor ah uh, Hubahim na hindi ko naman kakilala yan. You know, kay Nagap, hindi ko nga alam na may isang Hubahim. Pero dahil siya po, ay what? Bangag kasi. Sabi nga ni Duterte, Umakyat sila sa malakanyang mga bangag sila. Mga jutang jenemes. Ang mga hinayupak na yan. Di ba? Ngayon, kailangan niyong magkaisa. Kailan kayo tutubo ng lakas ng loob o ng tapang? Pag kinulam ko na kayo lahat? Pag ito tumagos sa inyo? Pag nag-effect na yung power na, tutumba kayong lahat dyan. O, di ba? Pag lagyan nyo nga ito <laughs> ng, ng power para matumba na itong mga jutang jenemes na. Yun. Okay. Yun, napag-usapan na nga yung ya yeah, yeah. nasabi ko na to emergency cash cash transfer na dinanakaw na mga ni Liza na hindi binibigay sa mga beneficiaryo o beneficiary imagine niyo isususpend nila ang isang halal na, go na governor dahil ayaw lang sumunod sa kanila mga palangga. Kaya tama si sabi ni Pang Pangulong Duterte. Imagine mo nalaman natin kay Pangulong Duterte na yung lupa na ini-enjoy ng mga Florendo at Lagdameo ay isang ninakaw galing sa people's I mean sa taong bayan. Ayan dapat yan kung matanggal na si Kuting dapat bawiin niya mga ninakaw nila. Yan ang ginagawa ng mga politiko kaya sila ay pumapasok sa politika hindi man lahat para gamitin ang power ang mandato para mangamkam ng lupa at yan din ang ginagawa ni Lisa Tanas ni kaya awawa talaga ang inyong uh, kinabukasan ang kinabukasan ng inyong mga anak ay nako nakakagalit kaya itong mga artistang itong mga hitag Okay? Kaya pumapatol sila kay karamihan, hindi ko naman sinabing lahat. Doon sa mga tiwaling politiko, pag wala na silang karir, okay? Meron mga tuloy yung kanilang mga lifestyle galing sa nakaw ng kanilang mga asawa sa kaba ng bayan. Kaya huwag kayo masyadong naghanga-hanga sa mga jutang jenemis na mga artistang pokpokita at mga artistang nakikinabang sa kaba ng bayan. Dahil sila, karamihan sa kanila, kanilang mga asawa, mga manggugurgur. Diba? Manggugurgur. Mga abuso. Magnanakaw ang mga hinayupa. Sabi nga ni Pangulong Duterte, walang alam si dameyo si Marcos Jr., eto mga bangag kung ano ang paghihirap ng Pilipino at ano pa ano maging Pilipino. When pag sinabing pa ano ang maging paano maging Pilipino, ibig sabihin kung paano maging mahirap, kung paano maranasan ang tunay na na, na sitwasyon ng buhay ng isang Pilipino dahil nga lagi silang bangag. Pangulong Duterte, paano naman nila manaranasan ang tunay na sitwasyon ng Pilipino ko lagi silang bangag? ba? Diba? Actually, mukhang mayroon pang ilalabas si Pangulong Duterte. Ngayon, itong mga binibintang dito. Si Governor, kasi si Governor ang, tayo, ang topic natin at uh, ano yan, may mga bangag sa palasyo. Well, alam na natin yan. Kaya siya talaga, ang bottom line dito sa mga kapapasok ng ang bottom line, kaya kinansel uh, o sinuspend si Governor dahil ayaw pumailalim sa kanila ayaw maging aso ni governor kay Lisa na isang kidnapper ayaw pumailalim ni governor Edwin Hubahim kay Lagdameo na isang pulboronic na isang kawatan na isang sabog ayaw niyang pumailalim kasi sabi nga niya na gusto wala naman daw siyang yaman wala rin siyang sobrang tayog na mga, mga pinag-aralan but even you know, din mas matayog ang pinag-aralan niya kaysa kay Marcos Jr. Ang gusto lang niya daw ay yung meron siya isang salita, panindigan at prinsipyo na siya ay susuporta sa Speak Up Day dyan sa Davao del Norte. Pero dahil ayaw ni Lisa Tanas, ni Lagdameo Bangag, ni Koting, ang ginagawa, mga palangga, okay? ang ginagawa na pagtindig o pagtayo ni Governor sa katotohanan, kaya ganiwa nila ng paraan, tinamdan, o kaya Tinamna ng kaso na wala naman ang dapat na kaso dahil naayos na lahat yon Yun ang explanation ni uh, Governor. Pero dahil nga magaling silang magtahi ng kwento, magaling si lisa si Marcos Jr. manggipit, mangbaboy, mangharas, eh magaling nga mang kidnap. Yan pa, sisiw lang sa kanila yan. Kung kaya ni, ni Marcos Jr. at ni Lisa maging, part maging parte ng kidnapping, sisiw lang niyang pag-illegally suspension dito kay Governor. Nilalabag na nila ang batas natin, batas ng Diyos, batas lahat, at garapal ang ginagawang ng mga buwakaw na ito. My God, mga kababayan, nakita nyo ang walang habas garapalan na pagpapanalo ni Lisa sa loto. Kay Robles silang lahat magkakasabuat. Walang proper investigation. Walang nananagot. Dahil takot din si Tulbo ang kanyang itlog kasi laki ng butike. Lahat magkakasabwat. So you have to act now. Men and women in uniform, mag-speak up na kayo. Binababoy na kayo lahat. Huwag nyo nang antayin na kayo na ang susunod. Imagine nyo, pinagbabawalan kayo humawak ng cellphone. O, oh, na hindi nyo matext, matawagan yung mga anak ko. Oh. You know, ini-implement nila yan sa inyo lang. Yung mga low-ranking officials, pero ang mga general, baka pati sa opisina nila may mga babaeng sinutsuktsak tsenes. Kayo bawal ang cellphone, pero baka itong mga tingwaling bangag na nakapaligid kay Kuting, eh baka may mga putatsing pa na nakalagay sa kanilang opisina na tsumutsurba-tsurba dyan. Pero kayo cellphone lang na dapat sana, you know, uh, magamit ninyo in case of emergency. Communication. Kasi hindi naman lahat laging may bakbakan. 'Di ba? Pinagbawalan kayo kasi pinagbawalan kayo wag manood ng Boljack TV o ng Maharlika o whatever ano man ng mga palabas dito sa social media. Si pero ang mga hineral ninyo, okay, mga kasabot ni Kuting, okay lang magdala ng mga garlalu sa kanilang mga opisina at magdala ng pulburon habang nagtsutsuktsaka nagpupulburon ang mga jutang Genemes. Pero kayo just cellphone to uh, contact your family and in case of emergency, ayaw na. Si Ano? Mga palangga kong brusko. Ah? Kailan kayo? Gusto nyo litisin ko kayo? Hmm. Wala. process. Eh? Dito kayo. Ha? Ah? Na, natin mga hinayupak na yan. Dito sa Republika ko. Republika ng Maharlikans. Alam nyo? Araw-araw, ginaganito kayo. Ah? Ito, lilitisin ko kayo isa-isa. But again, mga kababayan, sa seryosong usapan. Ano yung sinabi ni Angelica Panganiban? Was, swak na swak si Mang Simak. Ano yun? Ang kalimutan ko na. Ayan, saan na yan? O, hindi yan titira yung budol? kaya mo na siya. Ang mga artista kasi, good ang kanilang serbisyo tuwing eleksyon lang. Pag natanggap na nila yung mga talent fee, wala naman talaga silang pinaglalaban. Kasi ang tunay na may mga pinaglalaban, hindi yan titigil after election Ang tunay na nagmamahal sa bayan, ang tunay na concerned sa bayan, kahit walang tinanggap na pera, tumatayo o kahit buhay itataya. Ako ang ang what? Magko-convict sa inyong lahat. Kay Lisa Tanas para. Hindi sa inyo mga palangga. Kukonvict natin na lahat. Papakulong natin. hatulan natin na reklosyon perpetua. At kung pwede lang, pagdagpalit ng government, push natin ang bitay. Gurgur. Para tuluyan na maggurgur. Ang may nahiupak. O, ito pa, patuparin natin yung Bangin Department. Di ba? Remember that? Sabi ko sa inyo, pag ako naging presidente, Executive number one ay to create a bangin sa dyan sa Malacanang. Magpapahukay ako sa bawat kabataan, isushoot ko kayo lahat sa bangin. Mga yawa mo. Ay, nako. Sobra na. Ulitin ko muli, ah. Ayaw magpapulboron test ni Koti. O, oh, di ba? Ano? Asan na yung pideya? Asan na yung kaso ninyo? Di ba? Sabi ko sa inyo, kasuhan niyo ako. Paano paniniwalaan si Lasso? May ebidensya akong hawak na demonyo siya. Paniniwalaan ba kayo ng korte? Hindi! Hindi kayo paniniwalaan. Dahil kayo ay mismo ang nang-aabuso ng batas. Kaya nga, Lisa, oh, Lisa Tanas, kasuhan mo ako na sinabihan kitang kidnapper ka. Yes, ikaw ang utak ng extraction. Kaya nang kayo gusto mong gurgurin kami, ha, ah, wala ka na magagawa. Kalat na ang ebidensyang Darating yan. In, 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 sa tamang panahon. Darating sa tamang panahon. Nag-asusan nyo. Papalabas natin sa, nagsabi niyan kagabi, sa... New York. Okay? Doon papalabas natin sa uh, billboard ang kahayupan na ginagawa nito.